Some reactions from the U.S. Donna. No? We have Manny Bernardino of Las Vegas, Nevada, and he's encouraging even those with dual citizenship to not lose the right to vote. Mm-hmm. Well, the midterm elections in the Philippines is also important for the Filipinos not residing there, especially for those dual citizens. You can exercise your right to vote, so don't lose that right. Go out and vote for the midterm elections. I'm not campaigning for any candidates, but you can choose the candidate you want. It depends on what you think about these candidates. All right, Don. Alam mo, nakatutuwa kasi, Alma, na yung mga kapwa nating Filipino na nandyan out of the country, di ba? Andyan pa rin yung kanilang concern, di ba? Kaya nga ito, being away from the Philippines for quite a while, itong si Corazon Raya of Ottawa in Canada is thankful for absentee voting of Filipinos overseas. She says this gives her a chance to choose the leader she thinks are good for the country. Everybody, I'm Corazon Raya, an overseas Filipino worker from Ottawa. I have been a overseas Filipino worker for a long time that I could not be able to exercise my right as a Filipino because I've been away from home. But because of this absentee voting, I could now exercise my right to decide who will lead our country, the Philippines. And staying in the U.S., Abel Yabes of Florida says overseas voting gives Filipinos abroad a chance to choose who they think is best to lead the country. Take a look. Like the Filipinos who are in America or here in the United States or out of the Philippines, I think for me they should give them a right to vote or a chance to pick who's the best candidate to lead our country, because I want to vote too. If some of my friends or relatives in the Philippines, they ask me, "Hey, Abel, I think we want to vote this particular leader or candidate to lead our country. So what do you think about it?" Well, I want to vote too, so that I have a chance to tell or to cast my vote who is the best candidate to lead our country. So Alma, dyan mo makikita talaga yung network ng Eagle Broadcasting, di ba? Meron nga akong i-share sa ating mga yes. Dahil sabi nga, when we first interviewed si Ambassador Romualdez sa San Francisco, sabi niya, "Oh, you're everywhere. I was in Hawaii, you were there." No? Meron daw correspondent ng EBC. I went to Alaska, you were there. I went to Houston, you were also there. Did you go to South Africa? Kaya nga sabi ko, that is the advantage of EBC, yung network. Okay, so we have Consul General Renato Pedro Villa, and he will update Eagle News on the absentee voting results in Washington, D.C. and other U.S. territories. And of course, our Bureau Chief in Washington, D.C., Eliza Gonzalez Manglikmot reports. On May 13, the Philippine midterm elections in the Philippines will happen, but those outside the Philippines with voting privileges or absentee voting privileges, the casting of ballots has already started. Joining Eagle News again today is Consul General Renato Pedro Villa to update us on how the absentee voting is in this part of the world. Thank you again, Consul General, for joining us. Salamat din sa pagkakataong ito na ipaalam kung ano nang nangyari sa overseas absentee voting dito sa Washington, D.C. Nung mga nakaraang linggo po, binisita po namin kayo and we asked you about how the absentee voting is. On May 3, we received an announcement po that all ballots were mailed and for our Filipino kababayans, registered
voters to accomplish and mail back. Since that day po, how we see the boxes here po, how has the response been, Consul General? In fact, all the ballots were mailed April 30. Oh, April 30. Then, as of now, mga 2,500 pa lang ang aming natatanggap na bumalik out of some 37,000. Dito sa US, sa sakop ng Washington, including the southern states, meron tayong 34,000 na ballots. In the Caribbean Islands, meron 3,000. So sa ngayon, 2,500 pa lang. Ngunit meron tayong natanggap na ng mga bulk na shipment of ballots from the islands. We will still be counting them because we just received them today. A few days ago also, you traveled to the Cayman Islands to deliver ballots. Were you able to ask also how they are there? We asked the Filipino community leaders there to distribute the ballots and then send them back. Yun nga, and then we hope to receive them before May 13. Conjen, you have observed and have been part of overseas voting in different parts of the world, Kuwait and some countries in the Middle East. Based on your experience and your observation, how significant are votes from Filipino overseas workers or Filipinos overseas? The overseas Filipinos, their sense of the importance of voting has increased through the years. And but of course there are certain limitations, like in the Middle East, like in Saudi Arabia, masyadong malaki yung lugar. So ang system doon is personal voting. So hindi masyado malaki yung turnout. Because of that, at sa Kuwait, yung huli kong posting, ang karamihan ng ating mga kababayan doon ay mga domestic workers. At it depends kung papayagan sila nung kanilang employers na pupunta sa embahada para bumoto. So yun ang mga restriction, but they are really very enthusiastic na makaboto and to participate sa future ng ating bansa. Before we let you go po, what's your message to our kababayans, especially those under your care here in US and the other territories? Sisikapin namin mas mapabilis yung proseso, and we will make some recommendations sa COMELEC para mangyari ito. At meron ulit tayo, yung registration naman to vote ay is continuing o tuloy-tuloy. So mangyayari ito na sa December, for the December this year, magsisimula for the presidential elections naman sa 2022. So hinihikayat ko na magparehistro na yung mga hindi pa nakapagparehistro. Dahil sa entire US, 224,000 pa lamang ang nakakapagparehistro. And we have some, palagay ko na yung mga nag-dual citizen at yung mga hindi pa US citizen at meron lamang green card ay umaabot na mahigit na 2 million. So malaki pa yung ating yung base na kailangan pang magparehistro. And if they do, malaking pong bagay pag makakaboto silang lahat. Yung malaking ang bagay at mas malaki ang magiging impluensya nila sa pagpapalakad ng ating gobyerno sa Pilipinas. Thank you very much, Consul General, for joining us again. Salamat. Thank you. There we have it, an update from Consul General Renato Pedravilla here at the Consular Office of the Philippine Consulate in Washington, D.C. For Eagle News, I am Eliza Gonzalez, Manglek Mott, 1 with 25. Alam mo, Alma, nakakatuwa yung message ni ating Consul General. Isa sa bagay na nangyayari kasi sa US, napakaraming natatakot, 'di ba, na to really show themselves, 'di ba? Simply because iba si Trump. 'Di ba? Medyo maigpit. 'Di ba kaya natatakot Kaya sila? medyo hindi makapag-register kagad. Lalo na yung medyo mga no permanent address, 'di ba? Ayun, Hindi kaya pala. sila there's too much distrust. Kaya Yeah. they would rather just not participate. True. Ganun pa man,
because of the social media, napakaganda ng response ng ating mga Pilipino sa paglahok sa ganitong eleksyon. Ayan. Speaking of messages, I think we have we have a message from the PNP. Correct. 6 na presinto sa Lanao del Sur ay hindi pa nagbubukas. Kita mo nga naman, it's almost 2:30. Wow. And dahil nga sa mga depektibong VCM, yung voters counting machines po yan, na ipinabatid sa atin na ating reporter na si Mar Gabriel. Mar? Mar? Okay, so Okay. Next. samantala, mga senior citizen at mga PWDs bumoto upang tuparin ang kanilang karapatan sa pagboto. Ito naman, si Jenny Ramos para sa detalye. Patuloy na tinutupad ang kanilang karapatan sa pagboto ng mga senior citizens at mga PWD o person with disabilities sa Barangay Caligyan, Burgos, Isabela. Sa paaralan ng Burgos Central School, kahit man sila ay nahihirapan, ay walang naging hadlang upang makatugon sa kanilang tungkulin bilang mamamayang Pilipino. Mula dito sa Caligyan, Burgos, Isabela, ako si Jenny Ramos, nagbabantay, nag-uulat para sa Eagle News. Alright, that's good news. Laging pinahalagaan ng ating mga senior citizens at mga PWDs. And it is something that I am very proud telling to our, mga friends ko sa US na hindi Pinoy, di ba? Kasi sa kanila nagtataka sila, ang daming privileges ng senior citizen dito sa Pilipinas compared sa Really? US. Yes. Alam mo, pagka sinasabi ko, dito sa Philippines, you can watch movies. Di ba? For free. For free. Nga pala, wala sila 20% discount. 20% Diba? on certain days. Depending on the place. Walang certain days. Di ba? Talagang no 20% discount. Dito lang yan. Oo, dito lang. Dito lang yan. Kaya nakatutuwa itong ating mga hinahalal. Kaya nga, ang ina-encourage namin kayo dito sa aming himpilan, kung hahalal po kayo, yun talagang ang pamakikinabang tayo at the end of the day. Kasi nga, ang nakasalalay sa ating bawat boto yung ating mga future. At, Alright. So, dyan, sige, go ahead. hindi, alam mo, nadidistract kasi ako dun sa Ako din ngayon lang na-distract ako nakakita kasi ng katakot-takot na camera. Kaya minsan ay parang ako nadidistract. Hindi ko malaman kung ako titingin dito. Since you are my special guest, can you, ayan, meron Isang tayong... poll watcher, yan. itong si Erica Lachica from Liberal Party, shares with Eagle News the challenges faced in absentee voting and what his observations are in vote validation at the consulate. Joining us on this elections coverage is Eric Lachica, our poll watcher for the Philippine Consulate, Washington, D.C. office. Thank you for joining us, Mr. Lachica. Yes, I'm representing the Liberal Party Philippines. I'm an official poll watcher. And it's really exciting to watch our hardworking mga Filipinos dito sa Philippine Consulate. So it's really an honor to watch this. It's actually my 4th time being a poll watcher over the past decade. This is your 4th time, you said. How similar or how different or how was the progress from the first time you've been a poll watcher to this elections? Yeah, thanks to the advocacy of many of our NAMFREL group in the Philippines and other advocacy groups, including our US Pinoys for Good Governance, they have really computerized the system. When I first observed the first elections polling, it was by hand. Talagang grabe ang bilangan. It took them almost 2-3 days just to complete the counting. So we're very hopeful that this exercise, this coming Monday, will be successful. We have certain concerns that were raised with the ambassador and consul generals in different cities because late yung mga mailing there's, as they mentioned, here in Washington, D.C., there are about 36,000 registered Filipino voters in the area.
And they were only mailed these ballots as of April 30, as you heard from the Consul General. So that's that's almost a 2-week delay. Mailing lang yun. So ngayon, as mentioned before, there are about almost 300,000 Filipino voters in the U.S. And according to the ambassador's video announcement, they were only mailed May 1st completely. So ngayon, ang problema, we are fearful na baka there will be a failure of elections because of the last-minute surge. Kasi right now, as you've probably heard, only 7% of the ballots have been returned as of today. And they have Monday coming up, which will be a big challenge, a last-minute surge. In 2016, there was a 30% response rate. Nagsagot sa balota, nag-mail out. So whether they will meet the 20% threshold, even 15% may be a challenge. So we are pushing hard for an extension of the counting of the ballots. There have been other precedents. It's not unusual to have delayed. Oh yes, especially sa Pilipinas, because mga outlying mga barangay took them a long time, 1 or 2 weeks just to bring the ballots for counting. So we are hoping that this will materialize, and I think by Monday, I think the Consul Generals will realize that they have to maintain an openness to count all the ballots that have been mailed back. Isa pa, maraming nabalik na mga balota as of in bad addresses. 500 last Monday, and the advice of the ambassador is for Filipino voters to inquire, to go to the consulate and pick up their ballots and return it, hand deliver it. So we're advising our supporters to come to the consulates and get their ballots. Maski yung presidente ng grupo namin, si Attorney Rodel Rodes, found out his ballot was in the San Francisco consulate. So yan ang mga challenges faced by our hardworking consular staff. So that's why I'm hoping that the good ambassador and consul generals can prevail on COMELEC to accept late ballots para ibawi yung gastos. As a poll watcher, aside from what you've mentioned, what is the number one thing you look for when they're feeding or counting the ballots here? Well, I've read the procedures, the COMELEC guidelines. I'm very glad our hardworking staff, the consuls, have been showing me how they're doing it. I'm pretty impressed. The training that they got and the efficient machines that they have here. There haven't been any breakdowns, and as you know, Smartmatic was also a controversial machine, and the first time, I'm glad that it says on the bottom, made in Taiwan, as opposed to made in China. Kami po are very worried about, of course, the integrity of the voting using machines. Because, as they say, garbage in, garbage out, so. Oh. Okay, last question. How adamant are poll watchers like you when it comes to making sure that the Filipino votes are counted correctly? We are we have to consult our hardworking consular staff, looking at their logs, watching closely the opening of the envelopes and the scanning of the ballots. There, like last Monday, we had 2 so-called fraudulent ballots kasi they were damaged by water. So the reading on the screen says All right, we got cut off. But anyways, we'll continue with that report. Anyways, kanina, meron tayong report na sa Lanao, late ang start ng voting. Dito naman, mabagal naman umano ang sistema ng halalan sa Cagayan. Alaman natin kung bakit sa report ni Elron Reyes. Elron? Humigit kumulang 1,000 botante ang nakapila sa Bago Elementary School. Marami na sa mga botante ng barangay Bago Pamplona, Cagayan ang naiinip na sa bagal ng sistema ng eleksyon sa kanilang lugar. Ayon sa ilang mga naroroon na botante, sila ay nababagalan sa isang ginang ng Board of Elections sa pagpapatupad ng sistema. Sa isang kwarto ay 10 botante lamang ang pinapapasok para bumoto at kapansin-pansin na marami naman ng bakanting upuan, subalit
Inihintay pang matapos ang batch ng 10 botante bago papasukin ng iba na namang batch. Sa kabila nito ay patuloy namang kalmanten mga botante kaya payapa pa rin ang lugar. Mula rito sa Bago Pamplona, Cagayan, ako si Elron Reyes, nagbabantay, nag-uulat para sa Eagle News. Samantala, patuloy ang ating pagtanggap ng mga reports. Pinaboto na rin ang mga inmate dito sa Balungaw, Pangasinan. Kaya ang detalye mula kay Peterson Manzano. Sa unang oras pa lamang ng pagbubukas ng mga presinto, nauna nang bumoto ang mga detainee sa Bureau of Jail Management and Penology sa bayan ng Balungaw, Pangasinan. Samantala, ayon naman kay John Cresan Ranches, 28 taong gulang, residente ng Barangay Pugaro, isang botante, hindi umano organisado ang pila sa ilang presinto at dinadaing na bagamat maaga silang pumila, ay inabot sila ng ilang oras bago makaboto. Isang person with disability naman ang nagpumilit na makaboto sa kabila ng kanyang kalagayan. Ayon kay Ruben Andaya, 57 taong gulang, residente rin ng Barangay Pugaro. AM Radio at saka sa Pinas FM 95.5. Eagle News Live, Eagle News Live, Facebook Live. at yung pang ibang mga relay stations Platforms natin, from yes. all over the Yes. Philippines. Alright. At isang vote counting machine na naman. Nako, sa Jones Isabela. 1.5 oras na nagkaaberya. May detalye mula kay Cesar Agcanas. 1.5 oras ang hinintay ng mga botante sa Barangay San Vicente sa bayan ng Jones Isabela bago nakaboto dahil hindi gumana ang isang vote counting machine. Ayon kay Barangay Kagawad Jonathan Balawag, naayos din naman ang naturang VCM at ngayon ay tuloy-tuloy na ang pagboto ng mga botante. Sinabi naman ni Jones Isabela Election Officer Jewel Pardines, ang nasabing aberya ay minor lamang at walang dapat ipag-alala ang mga botante dahil kumpleto ng technicians para mag-ayos ng mga makina at may standby machine din naman sakaling hindi na talaga mapaandar ang VCM. Ang Jones Isabela ay mahigit na 30,000 ang mga botante at nasa kategoryang red hotspot dahil sa mga nagdaang election-related violence. Subalit sa kasalukuyan ay payapa pa ring nagpapatuloy ang botohan na binat nag-uulat para sa Eagle News. Maraming salamat, Natin Cesar. kinokontak Yes. yung ating mga personalidad ng mga PhilAm community leaders. Hopefully, gising pa sila. Pati yun sa mga business community, gusto rin nating malaman. Kaya antabayanan nyo po yan. Kung may papala rin tayo, Alma, makakasama pa rin natin sila. At malaman natin kung ano ba ang impact nitong Philippine elections sa Tama. ating ekonomiya. Correct diba? ka dyan. Correct ka dyan. Ayan, meron ba tayong tatanggapin ng mga reports pa? Samantala, we'll take a short break and we'll be back with our continuing coverage of special coverage of Desisyon ng Bayan. 2019. We'll be back. Kokoy de Santos po. Bumoto na ako bilang Pilipino. Kabahagi po ako sa Desisyon ng Bayan 2019. Isang paalala mula sa SR Mars Bureau. Para po sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat yan. Ako po si Eli Saludar. Araw-araw tayong magkasama dito po sa Mata ng Agila. Dito sa Net25 at OSN, sigurado at home ka dito. Abangan ang pinakamalawak na election coverage. Buong Pilipinas, mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Saan mang dako ng bansa, may nakatutok na Agila reporter
Mula po dito sa Basco, Batanes. Sa Gonzaga, Cagayan. Sa bayan ng Mamburao, Mindoro Occidental. Sa lalawigan ng Masbate. Sa Tacloban City, probinsya ng Leyte. Sa Calpart City, Western Samar. Sa Cabancalan City, Negros Occidental. Sa Bugo City, Cebu. Sa bayan ng Nabas, lalawigan ng Aklan. Sa bayan ng San Jose, sa lalawigan ng Antique. Sa Tagbilaran City, Bohol. Sa lalawigan ng Negros Oriental. Sa Bayugan City, Agusan del Sur. Sa Malaybalay City, Bukidnon. Sa Corona del City, South Cotabato. Sa Surala, South Cotabato. Sa Malaybalay City, Bukidnon. Sa Zamboanga del Sur. Sa Davitan City, Zamboanga del Norte. Sa Bislig City, Surigao del Sur. Sa Bonifacio, Misamis Occidental. Sa bayan ng President Quirino. Sa San Coterat. Sa Lamitan City, Basilan. Sa Hulo-Sulo. Sa Bungaw, Tawi-Tawi, ako si Christy Grace A. Bukayan para sa Desisyon ng Bayan 2019. Lahat ng isla, bayan at lungsod, babantayan ng Eagle News Team na nakatalatag sa iba't ibang sulok ng bansa. Desisyon ng Bayan 2019, an EBC special coverage. Para sa mga viewer namin sa Middle East at North Africa via OSN. Hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Julie Fernando. Ako po si Phoebe. Ako po si Nicole at araw-araw tayo magkasama sa pambansang almusal. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Sa Mayo 13 ay muli po tayong maghahalal ng mga manunungkulan sa ating bayan. Kung importante po na mahalagang mapili natin ang tamang iboboto, importante din na alam natin ang tamang pagboto. Kaugnay po niyan ay kasama po natin ang mismong tagapagsalita ng Commission on Elections, si Director James Jimenez. Sir, ano ba ang dapat natandaan ng isang botante pagsapit ng araw ng eleksyon bago pa man siya magpunta sa presinto? Bago pa magpunta sa presinto, dapat alam ng botante kung saan siya buboto. On election day, kailangan puntahan niya kagad yung mga listahan sa labas ng presinto at malaman niya kung saan siya bumoboto. Tandaan, pagdating nila doon sa presinto, kailangan magpakilala sila doon sa tinatawag nating Board of Election Inspectors. Kapag sila ay na-identify sa Board of Election Inspectors, doon sila bibigyan ng 3 bagay. Yung balota, yung marking pen, at isang ballot secrecy folder na kailangan nilang gamitin habang sila ay bumuboto. Ang susunod na hakbang dyan ay dadalhin niya yung 3 binigay sa kanya at pupunta siya sa voting area. Yung voting area, ito po yung bahagi ng polling place kung saan may mga upuan na nakatabi para sa voting talaga. At doon ngayon mag-fill up ka na ng balota. Maraming salamat, Director James Jimenez. Maraming salamat sa Commission on Elections. Yan po mga kababayan, ang mga impormasyon na dapat nating malaman ngayong halalan. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Pepito Zamora Guerrero. At dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Ang balota natin naka-organize according to positions. Doon sa kategory, senador, nakalagay kung ilan ang dapat ninyong iboto. Pag bumoto kayo ng sobra sa 12, hindi babasahin yung boto nyo para doon sa posisyon na yon. Pwede kayong bumoto ng kulang doon sa hinihingi. So halimbawa, kung 12 ang kailangan, pwede kang bumoto ng 0 o pwede kang bumoto ng 1, 2, hanggang 11, hanggang 12. Huwag ka lang sa sobra. Pag fill up po, ang gagamitin ninyo ay yung ating tinatawag na marking pen. Ito po. Yan lang. Ito lang po ang gagamitin ninyo. Huwag kayong gagamit ng sarili ninyong panulat. Huwag kayong gagamit ng ballpen, huwag kayong gagamit ng lapis. Ito lang pong marking pen na bigay ng COMELEC. Yan po mga kababayan, ang mga impormasyon na dapat nating malaman ngayong halalan. Watch your favorite Net25 shows on OSN Channel 725, same day as the Philippines.
Net25 is now available on OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. Watch your favorite Net25 shows live And on demand anytime, anywhere on any mobile device on OSN Play. Ang VRVM po ay isang live fingerprint scanning technology kung saan yung botante lalapit sa BEI at ilalapat niya yung daliri niya doon sa scanner. Yung scanner ngayon, babasahin yung daliri niya at malalaman, ikukumpara siya sa database, malalaman kung siya ba talaga ay registered para doon sa presinto na yon. Yun po yung balak nating ipalit doon sa EDCVL pagdating ng panahon. Sa ngayon, pilot test pa lang ito. So may EDCVL pa rin kayo makikita. Yun yung pinaka-backup natin. But in general, ang verification natin, ang identification natin, gamit yung makina yun. Sa ngayon, dahil meron tayong tinatawag na pilot test pa lamang, meron tayong EDCVL na backup dyan. Kung hindi ka talaga mahanap sa makina after 3 tries, kung hindi ako nagkakamali, after 3 tries, i-check doon sa EDCVL. Pag na-check sa EDCVL, yun ang magiging huling batayan kung ikaw nga ba ay pwedeng bumoto. Yan po mga kababayan, ang mga impormasyon na dapat nating malaman ngayong halalan. Watch your favorite Net25 shows on OSN channel 725, same day as the Philippines. Watch your favorite Net25 shows live and on demand anytime, anywhere on any mobile devices on OSN Play. Desisyon ng Bayan 2019. Ito ang pinakamalawak na election coverage. Ihahatid ng pinalakas na puwersa ng Eagle News Service at EBC News Bureaus sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Tutukan ang mga pangyayari ngayong halalan. Hatid sa inyo ng Net25, Radyo Agila, Pinas FM, EagleNews.ph, EagleNewsLive.com. Katuwang ang daan-daang correspondence sa iba't ibang panig ng bansa, mula Batangas hanggang taon-taon. Desisyon ng Bayan 2019, ang EBC Special Coverage. Welcome back. Okay. Okay. At of course, we again continue to receive reports from practically everywhere. Binabasa ko nga yung aking cellphone, may mga bumabate from Finland, from Korea, di ba? So, ganyan talaga kalawak yung ating coverage. Kaya, actually, there are bureaus and they're submitting the reports also. So, mamaya pa natin ma-edit. mamaya But we will be receiving reports from them as well. Kasi alam mo, it is almost 12 o'clock sa West Coast, sa California side. I requested yung aking asawa, si Telma. Sabi ko, hoy, please watch. Sabi ko din sa anak ko, si Gus and si Adrian. So they're watching right now? They're watching right now. Sabi Hello, ko, hello. watch us. Happy diba? watching. Sabi, alam mo, napansin, ang beauty daw ng aking kapartner. Sang-ayon ba? Gawin kaya natin ng poll. Okay, next report. Samantala, COMELEC urged to investigate the alleged disqualification of Bakabayan Bloc Party list. Let us get details from Eden Santos. Eden? Yes, Don and Alma, the Gabriela Women's Party assails the orchestrated black propaganda campaign falsely claiming that Gabriela Party List and other Makabayan Black Party Lists were disqualified from the elections. This includes Kabataan, Anak Pawis, Bayan Muna, and ACT teachers. GWP Representatives Emmy De Jesus and Erlyn Brosas call on the COMELEC to investigate this massive information campaign and hold liable those behind it. The two ladies Solons added that those behind this malicious spread of lies should be held liable on several counts, including the unauthorized use of the official logo of the COMELEC. Meanwhile, Bayan Muna Chair and Senatorial candidate Nery Colmenares call it fake news.
While Kabataan Party List lumps the attention-seeking, desperate attacks of the 30 back groups by spreading misinformation on the disqualification of progressive party lists, Kabataan Party's Representative Sara Elago said, with a series of anonymous threats and harassment done to them these past few days, it comes with no surprise that the desperation of the 30 back groups has gone this low. I'm Eden Santos reporting for Eagle News. Maraming salamat, Eden. At syempre Kala ko pa... sabihin mo maraming fake news na lumalabas, lalo pero na sa mga effective. ganito. Yes. Kita mo, nagpa-press con pa sila agad. Ano yan? Diba? So, publicity. Diba? Negative or positive? Still publicity. It's publicity. Oo. Diba? Okay. Ano ba ang nakikita mo sa iyong cellphone ngayon? Hindi. Yun nga, report. tinitingnan ko nga yung sa Makabayan nga, yung they're slamming this information, misinformation daw and fake news. Oo. Kasi kaya, alam nyo, kaya itong aking partner, minomonitor lahat ng nangyayari. Dahil sa Ikaw din naman we have to. Prepare pa niya later tonight kasi yung ating Eagle News International. Yes, diba? of course. So mamaya, you'll see us again and doing the report on Eagle News International. And we're still waiting for the business community reaction to the Philippine elections. Sa mga kanilang pakikipagkwentuhan ko sa kanila, no, sinasabi nila they are actually looking forward to this election. Dahil well, of course, they are also trying to hold on to mga politicians that will actually push for more business opportunities dito sa Philippines. Di ba? Yes. So kaya sa kanila, ang sinusuportahan nila yung mga pro-business. Remember, especially itong ating mga business organizations like the Philippine Chamber of Commerce and Industry, itong PhilExport, itong Employers Confederation of the Philippines, they are the voice of the business. Di ba? Kaya sila, they try to push everything nang sa ganon, at the end of the day, ang makikinabang tayong mga Pilipino. Oo. Diba? Oo. So, yan yun. At kaya maganda magandang nakikita na sila ay, anong tawag dito? Sila ay on the same rider, diba? Ng ating presidente. Yes. Bakit si President naman ay pro-business din naman? Correct. Kaya nga. He is also pro-business. At kaya yan ang kaya nga makikita mo yung ating GDP growth, di ba? Maganda. Di ba? Isa sa mga indikasyon na he's doing well. Contrary to what the other people say, he is actually doing well. And those are the things that will actually be a referendum, itong midterm. Di ba? Yan ang normal po Normal na nangyayari dito sa ating bayan na at 6-year term ang presidente. Yung third year niya is practically parang referendum. Nalalaman natin kung ano ang naging kanyang performance. But then again, based on the satisfaction surveys that we actually get from different survey companies, di ba? Lumalabas, they are all satisfied with what the government is doing. Is doing right now. All right. So, are we getting in more reports from our bureaus? Okay. So, wala pa. Alright. Wala pa. Okay. Kaya tayo muna ang magkwentuhan. At again, probably gusto... Pero meron. Ayan. Meron Tunghayan ba? muna natin ang nangyayari sa PICC. PICC. Kung saan doon gaganapin ang national canvassing ng COMELEC. Alright, babalikan natin yung report na yan. No? Samantala, let's take a short break and we'll be back with more reports from our correspondents from different parts of the country. Magbabalik po kami.
Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN. Hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Madeline Villar Moratillo. Ako po si Cristal Pisalbon at araw-araw ninyong makakasama sa Aguila Provincia. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Abangan ang pinakamalawak na election coverage. Buong Pilipinas, mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Saan mang dako ng bansa, may nakatutok na Aguila reporter. Mula po dito sa Basco, Batanes. Sa Gonzaga, Cagayan. Sa bayan ng Mamburao, Mindoro Occidental. Sa lalawigan ng Masbate. Sa Tacloban City, probinsya ng Leyte. Sa Calparet City, Western Samar. Sa Cabancalan City, Negros Occidental. Sa Bugo City, Cebu. Sa bayan ng Nabas, lalawigan ng Aklan. Sa bayan ng San Jose, sa lalawigan ng Antique. Sa Tagbilaran City, Bohol. Sa lalawigan ng Negros Oriental. Sa Bayugan City, Agusan del Sur. Sa Malaybalay City, Bukidnon. Sa Corona del City, South Cotabato. Sa Surala, South Cotabato. Sa Malaybalay City, Bukidnon. Sa Zamboanga del Sur. Sa Dapitan City, Zamboanga del Norte. Sa Bislig City, Surigao del Sur. Sa Bonifacio, Misamis Occidental. Sa bayan ng President Quirino, Sultan Kudarat. Sa Lamitan City, Basilan. Sa Hulo-Sulo. Sa Bungaw, Tawi-Tawi, ako si Christy Grace A. Bukayan para sa Desisyon ng Bayan 2019. Lahat ng isla, bayan at lungsod, babantayan ng Eagle News Team na nakatalatag sa iba't ibang sulok ng bansa. Desisyon ng Bayan 2019, an EBC special coverage. Anyong bonjour, konnichiwa, kumusta? Hello to all of our viewers in the Middle East and in North Africa. I'm Ate DJ and you can catch me every day on Anong Sa Inyo, a show only on Net25. You can now watch Net25 shows on the OSN channel 725, aired on the same day as the Philippines. Watch your favorite shows live and on demand anytime, anywhere, and on any mobile device on OSN Play. So we are inviting all of you to watch Net25 through OSN, the largest entertainment network in the Middle East and in North Africa. Here in Net25 and OSN, you're surely going to feel at home. Siguradong at home kayo dito. So again, I am Ate DJ and I'm from Anong Sa Inyo and I am one with 25. Bye-bye! Alright, and we're back. Desisyon ng Bayan 2019. Donna Roscoe. Tinitingnan ko, Alma, yung susunod na segment after us, di ba? Ito yung mga hinahangaan natin, di ba? So, nakatutuwa. Kaya patuloy kayong tumutok, ano po, dito sa coverage ng Eagle Broadcasting Corporation. That's true. And patuloy po nating kukunan at babantayan ang mga bumoboto ngayong araw na ito at kung ano man ang mga nangyayari sa iba't ibang parte ng bansa. Ayan. So, I think we're ready. We're ready to toss the program to the other side. At salamat. Ako po si Don Orozco. Ako naman po si Alma Angeles. At patuloy po kayong tumutok sa special coverage ng Desisyon ng Bayan 2019. At tatandaan ninyo, we are one with 25. Desisyon ng Bayan 2019, an EBC special coverage, would like to thank Dark Cacao and Coffee, Onesimus Suits and Barongs, dress code by AYA. Desisyon ng Bayan 2019, an EBC special coverage, would like to thank WYC, Wear Your Culture.
Watch your favorite Net25 shows live and on demand, anytime, anywhere on any mobile device on OSN Play. I'm Eden Santos of Net25. Approved! Sa Mayo 13 ay muli po tayong maghahalal ng mga manunungkulan sa ating bayan. Kung importante po na mahalagang mapili natin ang tamang iboboto, importante din na alam natin ang tamang pagboto. Kaugnay po niyan ay kasama po natin ang mismong tagapagsalita ng Commission on Elections, si Director James Jimenez. Sir, ano ba ang dapat natandaan ng isang botante pagsapit ng araw ng eleksyon, bago pa man siya magpunta sa presinto? Bago pa magpunta sa presinto, dapat alam ng botante kung saan siya buboto. On election day, kailangan puntahan niya kagad yung mga listahan sa labas ng presinto at malaman niya kung saan siya bumoboto. Tandaan, pagdating nila doon sa presinto, kailangan magpakilala sila doon sa tinatawag nating Board of Election Inspectors. Kapag sila ay na-identify sa Board of Election Inspectors, doon sila bibigyan ng 3 bagay. Yung balota, yung marking pen, at isang ballot secrecy folder na kailangan nilang gamitin habang sila ay bumuboto. Ang susunod na hakbang dyan ay dadalhin niya yung 3 binigay sa kanya at pupunta siya sa voting area. Yung voting area, ito po yung bahagi ng polling place kung saan may mga upuan na nakatabi para sa voting talaga. At doon ngayon mag-fill up ka na ng balota. Maraming salamat, Director James Jimenez. Maraming salamat sa Commission on Elections. Yan po mga kababayan, ang mga impormasyon na dapat nating malaman ngayong halalan. Mga maiinit na balita mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ang balitaang pumapagaspas saan bang panig ng bansa. Kasama si Nelson Lubao. Mga armas naman na kumpiska ng PNP sa isinagawang Oplan Katok. Layunin ng programa na bigyang pugay at kilalanin ang kahalagahan ng isinagawang ika-4 na Provincial Joint Security Coordinating Center. Bayan ng Lila Bohol na resulta ng pagkamatay ng isa sa mga driver. Nasa 452 na ang mga armas na nakatago sa police boat. Agila, Pilipinas! Lunes hanggang Biyernes, alas 10:30 ng umaga. Dito lamang sa Net25. Net25 is now available on OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. Watch your favorite Net25 shows on OSN channel 725, same day as the Philippines. Net25 shows live and on demand Anytime, anywhere. on any mobile device on OSN Play. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Maricar Velasco at araw-araw tayong magkakasama sa Eagle News International Filipino Edition. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Ang balota natin naka-organize according to positions. Doon sa kategory, senador, nakalagay kung ilan ang dapat ninyong iboto. Pag bumoto kayo ng sobra sa 12, hindi babasahin yung boto nyo para doon sa posisyon na yon. Pwede kayong bumoto ng kulang doon sa hinihingi. So halimbawa, kung 12 ang kailangan, pwede kang bumoto ng 0 o pwede kang bumoto ng 1, 2, hanggang 11, hanggang 12. Huwag ka lang susobra. Pag fill up po, ang gagamitin ninyo ay yung ating tinatawag na marking pen. Ito po. Yan lang. Ito lang po ang gagamitin ninyo. Huwag kayong gagamit ng sarili ninyong panulat. Huwag kayong gagamit ng ballpen, huwag kayong gagamit ng lapis. Ito lang pong marking pen na bigay ng COMELEC. Yan po mga kababayan, ang mga impormasyon na dapat nating malaman ngayong halalan.
Watch your favorite Net25 shows on OSN Channel 725, same day as the Philippines. Watch your favorite Net25 shows live and on demand anytime, anywhere. On any mobile device on OSN Play. Net25 is now available on OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. Watch your favorite Net25 shows on OSN Channel 725, same day as the Philippines. Net25 shows live and on demand anytime, anywhere, on any mobile device on OSN Play. Iba't ibang di pangkaraniwang pangyayari ang nagaganap sa ating komunidad sa buong bansa at magiging sa iba't ibang panig ng daigdig. Mga pangyayaring nagpapakilo sa damdamin, nagsisilbing inspirasyon at nakakaapekto sa mga mamamayan. Sa mata ng Agila, patuloy kaming maghahatid ng tunay, patas at balanse mga balita na walang ibang motibo kundi serbisyo publiko. Subaybayan ang mga hatid naming balita sa Eagle News PH Facebook at Twitter pages. At sa Eagle News Live YouTube channel. At sa aming website, ang eaglenews.ph. Mata ng Agila! Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Ang VRVM po ay isang live fingerprint scanning technology kung saan yung botante lalapit sa BEI at ilalapat niya yung daliri niya doon sa scanner. Yung scanner ngayon, babasahin yung daliri niya at malalaman, ikukumpara siya sa database, malalaman kung siya ba talaga ay registered para doon sa presinto na yon. Yun po yung balak nating ipalit doon sa EDCVL pagdating ng panahon. Sa ngayon, pilot test pa lang ito. So may EDCVL pa rin kayo makikita. Yun yung pinaka-backup natin. But in general, ang verification natin, ang identification natin, gamit yung makina yun. Sa ngayon, dahil meron tayong tinatawag na pilot test pa lamang, meron tayong EDCVL na backup dyan. Kung hindi ka talaga mahanap sa makina, after 3 tries, kung hindi ako nagkakamali, after 3 tries, i-check dun sa EDCVL. Pag na-check sa EDCVL, yun ang magiging huling batayan kung ikaw nga ba ay pwedeng bumoto. Yan po mga kababayan, ang mga impormasyon na dapat nating malaman ngayong halalan. Hi everyone, and I'm Ate DJ, and I'm inviting all of you to watch Anong Sa Inyo, an online show from Net25 Kids Live that will now be on TV. We talk about anything under the sun, that's music, art, health, fashion, and beauty. So we'll have lots of fun learning and being creative and stuff like that. Also, I'm inviting everyone to watch Kid Kwento, another online show from Net25 Kids Live that will also be on TV. So we'll see you all there. Bye! Net25 is now available on OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. Watch your favorite Net25 shows on OSN Channel 725, same day as the Philippines. Net25 shows live and on demand, anytime, anywhere, on any mobile device on OSN Play. Net25 is now available on OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. Watch your favorite Net25 shows on OSN Channel 725, same day as the Philippines. Net25 shows live and on demand, anytime, anywhere, or any mobile device on OSN Play. Ang tamang pag-shade po sa balota, ang sinasabi natin, ang rekomendado natin ay 100%. Ibig sabihin, itim na itim yung oval.
Ito po yung parte nung balota, no? Meron kang pangalan ng kandidato at meron kang oval o bilog sa tabi ng pangalan. Yan po ang isi-shadean natin. Yan. Shadean mo yan. Ngayon, tignan nyo, lumampas ako. Okay lang po yan. Ang problema mo, pag hindi sapat ang shading mo. So, kunwari, tinuldukan mo lang ng ganyan. Malamang hindi ho sapat yan. Ano? So, kailangan, i-shade mo na lang ng buong buo para sigurado kang mabilang yung boto mo. Yan po mga kababayan, ang mga impormasyon na dapat nating malaman ngayong halalan. Alamin ang mga pinakahuling kaganapan sa loob at labas ng bansa. Agila Balita. Yun din ang mga sariwang pangyari sa mga lalawigan. Sa Agila Probinsya, ihimayin ang mga pangyayari sa Asia. Hatid ng ASEAN in Focus. Pati na ang mga kaganapan sa iba't ibang panig ng mundo sa Eagle News International. Huwag palampasin ang mga pinakahuling pangyayari sa mata ng Agila. Mga balitang makabuluhan, dapat subaybayan dito lamang sa Net 25. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Angelo Pulmones. Ako po si Mylene Mariano Rivera at araw-araw tayong magkakasama Sa Agila Balita. Dito sa Net 25 at OSN, siguradong at